mag-secret file ay ilike mo muna ang video na to at mag-subscribe na sa aming YouTube channel. Don't forget to click the notification bell para hindi ka nahuhuli sa latest episode ng DJ Rocky's Secret Files. Good evening Luzon, Visayas, Mindanao, Metro at Mega Manila. Oras na muna po natin sa buong kabuluhan is already 9:23 PM at kasama nyo pa rin po ang 90.7 Love Radio. Mga kabiso, isang kwento po ang ating mapapakinggan ngayong araw na to na pwedeng kumurot sa ating puso. Kwento na pwede po nating kapulutan ng aral. Kaya mga kabisyo, hindi ko na po patatagalin pa. Pakinggan po natin ang kwento ng ating letter sender sa ating secret file. Dear Titan Jello at Rocky Terra, hanggang ngayon, para pa rin akong lutang sa ere. Hindi dahil sa sobrang saya ko, kundi dahil hindi pa rin ako makapaniwala na mangyayari sa akin ito. Itago niyo na lamang po ako sa pangalang Andoy at ito ang aking secret file. Bata pa lang po ako, alam ko na ang realidad ng buhay namin. Mahirap kami. Single mom si mama at dalawa kaming magkapatid. Maagang namayapa si papa kaya si mama lang ang nagsumika para maitawid kami sa araw-araw. Kaya habang lumalaki ako, nangako ako sa sarili ko na gagawin ko ang lahat para makaahon kami sa hirap. DJ Titan Jello at DJ Rocky Terra, nang makapagtapos ako ng pag-aaral, hindi na muna ako naganap ng love life. Mas pinili kong tumulong kay mama dahil alam kong marami pa kaming kailangan unahin. Nagtrabaho po ako ng mabuti hanggang sa unti-unti ko namang nababago na po ang kalagayan ng buhay namin. Nakalipat kami mula sa dati naming tinitirahan papunta sa mas maayos na apartment. Ang ate ko naman ay maagang nag-asawa at mabuti na lamang at hindi niya ipinasa sa amin ang responsibilidad sa buhay niya. DJ Jello at DJ Rocky, dahil sa mga pagsisikap ko, dumating din ang panahon na naramdaman kong pwede ko nang bigyan ng pagkakataon ang sarili kong umibig. Doon ko nakilala si Fatima, isang chinita, maputi, balingkinitan at mahaba ang buhok. Bago lang siyang empleyado sa kumpanyang pinapasukan ko at nagkataong magkatabi kami sa mesa. Nagsimula kami sa simpleng kwentuhan hanggang sa naging sabay na ang lunch namin araw-araw. Hindi po nagtagal. Niligawan ko siya at sinagot naman niya ako. Masaya po ako noon dahil pakiramdam ko pagkatapos ng maraming taon na pagsisikap ko, may dumating ng taong makakasama ko sa pagbuo ng mga pangarap ko. Habang tumatagal,
mas nakikilala ko po siya DJ Titan Jello at Rakitera. Aaminin ko po na mas adventure siya kaysa sa akin at marami siyang naituro sa akin tungkol sa relasyon at buhay. 3 na kasi ang naging boyfriend niya noon at madalas niyang sabihin na ako raw ang pinakakakaiba sa lahat na naging karelasyon niya. Matino raw ako at ayaw niya akong palampasin. Siyempre, naniwala ako dahil mahal ko siya. Lumaki si Fatima sa komportableng buhay kaya madalas may mga bagay siyang gustong bilhin o matanggap na hindi biro ang halaga. Kapag birthday niya, gusto niya daw ng mamahaling make-up na nagkakahalaga ng libo-libong piso. Kapag may mga espesyal na okasyon, may mga hinihiling siyang halos katumbas na ng ilang buwan kong ipon. Aaminin ko, kahit minsan hindi na po practical para sa akin, pinipilit ko pa rin dahil mahal ko siya at gusto kong maging masaya siya. Isang araw, DJ Titan Jello at Rakitera, papalapit po ang Pasko at tinanong ko siya kung ano ang gusto niyang regalo. Halos mapalunok ako nang marinig ko ang sagot niya. Isang second-hand designer bag daw na nagkakahalaga nang humigit kumulang 180,000 piso. Alam kong imposible na mabili ko yun. Kung mabili ko man po yun, DJ Titan Jello at DJ Rakitera, tinitiyak ko na mauubos ang lahat ng ipon ko. Kaya buong tapang ko po na tinanggap na hindi ko yun kayang ibigay sa kanya. Nang sumapit ang Pasko, isang pares ng sapatos ang niregalo ko sa kanya kasama ang isang liham. Ang laman po ng liham ay humihingi ako ng paumanhin at sinabi kong hindi ko pa po kayang bilhin ang bag na gusto niya. Ngunit nangako akong kapag dumating ang araw na kaya ko niya, ibibigay ko yon sa kanya kahit hindi niya po hilingin. Humiti naman po siya, ngunit pagkatapos noon, parang may nagbago. Unti-unti siyang naging malamig. Hindi na siya ganon kasaya kapag magkasama kami at pakiramdam ko ay may pader nang namamagitan sa amin. Dahil natatakot ako mawala siya, sinubukan kong bumawi. Pagsapit ng Valentine's Day, nag-ipon ako at bumili ako ng bag na matagal na niyang gusto. Nang matanggap niya yun, tuwang-tuwa siya at niyakap niya pa ako. Akala ko maayos na ulit ang lahat. Akala ko sapat na ang pagmamahal at pagsisikap ko para manatili siya. Pero nagkamali ako. Habang abala ko sa pagpapasaya sa kanya, may mas mabigat akong problemang kinakaharap. Si mama po ay madalas nang nagkakaroon ng masamang pakiramdam. Madalas niya na po daw nararamdaman na nanghihina. Nakita ko rin po kung paano siya magsuka at namamayat na po. Sobrang nag-aalala na ako sa kanya at kikunento ko yun kay Fatima. Ang inaasahan kong konting pagdamay o kahit alok na samahan ako sa ospital, wala po. Deadma. Ang sagot niya lang po sa akin, sagutin mo. Dalhin mo sa ospital para ma-check up.
Nagulat ako sa pagiging malamig ng reaksyon niya. Tinanong ko ulit kung pwede niya akong samahan, ngunit sinabi niya marami pa raw siyang kailangan tapusin. Hindi ko na po siya pinilit, pero doon nagsimula mabuo ang kakaibang pakiramdam sa akin. DJ Titan Jello at DJ Rakitera. Habang lumilipas sa mga araw, napapansin ko lagi siyang may kachat. Palagi siyang nakangiti habang nakatingin sa cellphone at parang may bahagi ng buhay niya na hindi ko na alam. Hanggang sa dumating ang araw na tuluyan niya akong iniwanan. Walang mahabang paliwanag. Walang matinong pagtatapos. Basta na lamang niyang tinapos ang lahat ng mayroon kami. Nasaktan ako pero pilit kong tinatanggap dahil wala naman akong magagawa. Ilang araw matapos kaming maghiwalay, nakita ko ang isang post niya sa social media na nasa Singapore siya. Nagtaka ko kung sino ang kasama niya dahil alam kong wala naman siyang binanggit na biyahe noon. Pagkalipas po ng isang linggo, nasagot ang tanong ko. Nag-post po siya ulit at sa pagkakataon na iyon, kasama na niya ang isang banyagang lalaki. Nakangiti siya, masaya at halatang komportable sa piling nito. DJ Titan Jello at DJ Rakitera, dun ko po naunawaan ang lahat. Kaya pala siya lumalamig. Kaya pala parang wala na siyang pakialam sa mga problema ko. Kaya pala napakadali para sa kanyang iwan ako. May iba na pala siyang pinili. At ako naman, buong panahon na yun ay abala ako sa pagbibigay ng lahat ng kaya ko. Ako ang lalaking nag-ipon para sa mga gusto niya. Nagsakripisyo para mapasaya siya at handang ibigay ang lahat ng mayroon ako. Pero sa huli, hindi pa rin pala yun sapat. Minsan iniisip ko pa rin na sana hindi ko na lang binili ang bag. Sana itinabi ko na lang ang perang yon para kay mama o para sa sarili ko. Pero DJ Titan Jello at DJ Rakitera, wala na. Tapos na ang lahat. At wala nang mababago pa. Ang natitira na lamang ngayon ay ang aral. Aral na hindi ko malilimutan at babaunin ko sa aking biyahe. Aral na hindi lahat ng mahal mo ay mamahalin ka rin sa parehong paraan. At hindi lahat ng sakripisyong ibinibigay mo ay may kapalit na katapatan. Masakit man tanggapin, pero kailangan ko nang magpatuloy. Kailangan kong unahin ang pamilya ko, lalo na si mama. At ibalik ang pagmamahal na matagal kong ibinigay sa taong hindi naman palang handang manatili sa buhay ko. DJ Titan Jello, DJ Rakitera, at mga kabisyo. Muli, ako si Andoy. At ito ang aking Secret File.
Bye!